Hey guys! Romeo here at welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay gagawa tayo ng tutorial sa kanta ni Rommel Tuico or Rommel Tuico na Dili Tanan. So para maging madali ang pag-gitara natin dito ay gagamit tayo ng capo at ilagay natin dito sa second fret. So punta tayo sa intro. So, sa intro, first na chord ay D. The next na chord ay A. Then, next ay G. Then, after ng G ay balik sa A. Then, sa strumming ito, so, ito yung intro. Then, sa verse, ang chord na ginamit or ang chords na ginamit ay D. Then, A. Then, balik sa D. Dili Tanan laki gwapo, Dili Tanan gwapo laki, la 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 Then balik sa intro, yung D, then A, then G, and A. Then another verse, D, A, at D. After ng D, papasok sa chorus ay D7. Then, bago mag-chorus, after ng D7 ay G. Then D. After ng D ay A. Then, next sa D. And after ng D ay D7. Then, balik sa G. Then D. After ng D ay E. Then, after ng E ay A. Dili Tanan, maoy akong giiwang-uan, ining kanta, ano tungkol buhay padungan, ang mga lyrics, di balik-balik kulay ginundan, sa pag-ilog, paminaw, katawa na lang. Then, balik sa intro na chord, yung D, A, then G, at A. Sa sunod na chorus, bago mag-chorus ay merong series of chords. So, una ay D, then ito ay C sharp. So, bar on the 4th fret, then ito dito. Then, B minor. Then A. Then, bago balik sa chords ng chorus na G.
Pandi ako kalimutan. Nagdala, di ako luluhan. Ninaganda, para tumutuwa'y pag-iman. Mga lyrics, ibali-bali ay inunan. Usapang iyong matanaw kang tawa na lang. So, that's it for this video. So, I hope na nakatulong ito. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel, ay please do subscribe for more videos. Thank you for watching at see you next time.